Kilala natin si Kris Bernal na magaling na artista, mapagmahal na mami, at masipag na businesswoman. At ang bago niyang baby? Malikot kasi yung utak ko lalo na pag wala akong soap na ginagawa or pag di ako masyadong busy. Lagi kong nasa isip, anong business ang pwede kong gawin, ganyan. So, naisip ko, alam mo naman, lagi akong into food business. So, naisip ko mag-come up ng Filipino restaurant showcasing the Filipino craftsmen. Gusto ko, pag pumunta yung mga tao dito, parang, uy, ang tagal ko nang di nakain to Parang, subukan ko nga ulit, na-miss ko to at sa probinsya ko lang to na nakakain Yun yung gusto kong maiwan sa kanila. So, naisip namin kasi yung kauri because kauri kasi, may kauri tree kasi Yung kauri na puno, parang it symbolizes strength and timelessness. At ito yung parang isa sa mga pinaka-long-lasting at pinakamatibay na puno. So, naisip namin, pwedeng sinisimbolize na yung tayong mga Pilipino. Na alam mo yun, matapang tayo, lumalaban tayo, ganyan. At saka, at the same time, kauri, parang belongingness. Kasama ka, alam mo yun, part ka ng community. Ayan, at dito na tayo sa favorite part ko, ang kumain. At kasama ko syempre si Chef King. Alam nyo, ang kwento namin ni Chef King, na-meet ko siya sa isang private event na may food tasting. Tapos natikman ko tong laing pasta. Sabi ko, sinong gumawa nito? And then pinakilala sa akin si Chef King. And then doon ko siya di-discover. Tapos sabi ko, halika nga, gawa nga tayo ng restaurant na parang international cuisine with Filipino twist. So anyway, pag-usapan natin laing pasta. Excited na ako kasi favorite ko talaga to. Ito talagang nagpa-oo sa akin para gawin tong kauri. Laing, sinasama natin siya sa rice. Nilagyan namin ng twist. Sinama namin sa pasta, parang may pagka-Italian siya. Pero andun pa rin yung Filipino, dating niya ng pagka-Pinoy. At saka alam mo, pag tinikman mo siya, hindi mo maiisip na bagay pala ang laing sa pasta, no? Bagnet kare-kare. Bagnet, yes. So isipin nyo yung bagnet ginawa mong kare-kare, hindi siya yung typical na beef kare-kare. Ito kasi parang siyang normal na sinaserve sa atin pag may mga feast. So, why not ihalo natin lahat ng mga ingredients sa isang bowl, sa rice bowl. So, para ma-enjoy. So, habang tinitikman natin siya, para natin naalala yung family bonding natin. Totoo yan. Kasi pag sa mga handaan, lagi talagang may kare-kare, di ba? Tapos, usually, di ba, chef, ang kare-kare masabaw. Pero itong atin, hindi siya ganun kasabaw, no? Yung tamang sauce lang siya. Tamang sauce lang. At saka, proud ako dun sa ginagawa naming mga bagnet kasi very crispy yet ang tender niya. Yes. Naku, isa pang gustong-gusto ko, chef, itong crispy pata. Naku, mataas ang standards ko sa crispy pata kasi gusto ko yung balat talagang very crispy. Yung niya, yung meat, no? Yung ang lambot-lambot. Dapat talaga, slow cook lang talaga siya. Yun yung sekreto doon. And yung final niya, bago siya i-fry, kailangan dry. So, mawala yung moisture ng skin para mas malutong yung iyo. Sobrang crispy. So actually, ito namang baby squid, ang nagustuhan ko dito, sobrang lambot ng squid natin. Ito parang nagme-melt yung squid. So, sobrang lambot. Yeah. Parang appetizer siya. So, meron siyang bread. So, pwede mo siyang spread. Tapos, meron din siyang garlic confit. Ang lambot yung squid, chef. Ko-complement yung garlic, no? Okay, meron tayong sushi platter dito. Pero wait lang, iba yung toppings niya. Yung sushi platter natin, ito may bopis. Yung isa may adobong pusit at ito may kare-kare. Japanese-inspired, pero Pinoy pa rin yung dating. Ito, bopis ang nasa taas. Yung style niya is aburi. Aburi. Yes. So, may ginigrill pa namin sa ibabaw. Binabroil pa yan. So, may crusting pa yan sa ibabaw. So ito, gusto ko na in-incorporate natin yung samgyupsal na technique ng pagkain into bagnet buro. O, diba? Kuha ka ng mustasa, tapos may bagnet ka. And then, meron tayong bagnet buro. Pero in fairness, kasi alam mo, minsan lang ako makakita sa menu na may buro talaga. Chef, natuto ka daw gumawa ng buro sa probinsya nyo, nung bata ka pa. Oo, sa Pangasinan, actually yung... Pangasinan ba galing yan? Central Luzon, meron din sa Okay. Pampanga. Pero yung version namin kasi puro isda. So, puro tilapia, bangus, yun yung binuburo namin. Nagpaturo ko sa chewing ko. Mahilig kasi ako magluto talaga. So, nakita ko siya. Tinanong ko paano ginagawa. Ang sarap niya kasi kakaiba yung buro, yung lasa ng buro. Tapos healthy rin siya. Probiotics yan. Ah, talaga? Oh, wow! Galing nun, ah.
syempre, hindi lang masarap ang pagkain namin. Masaya din dito ang happy hour. Woo! So, ito na nga pinapakilala ko sa inyo. Our mixologist, Jana. Ang ganda, di ba? Actually, doon ko na-meet si Jana. Gandang-ganda ako sa kanya. Ito yun, kami ng asawa ko, pumunta kami sa Speakeasy bar niya. And then, ayun, parang fini-feature siya kasi ang galing niya nga gumawa ng mga craft cocktails. Tapos nag-mix-mix siya, ganyan. Sabi ko, ang ganda naman nitong mixologist na to. Kwentuhan mo nga ako, Miss Jana, paano mo ginagawa yung mga craft cocktails? What makes it special? Okay, yung craft cocktails natin here sa Kauri, since Kauri focuses on Filipino flavors, nag-isip ako ng mga ideas or inspiration na nag-highlight ng Filipino flavors. For the mais con hielo, since it's a Filipino favorite na merienda, hindi ko pinalampas na wala tayong cocktail na inspired by it. Alright, got it. Okay. Perfect. Pour mo lang here. Okay. Tapos tap para mag-close. And then, do the honors, Miss Ano Kris. gagawin Shake ko? it. Hold it here para mas Parang hindi bagay sa here. akin And then, the other hand here. Okay, tapos? And then, Ganyan. long shake, yes. Taray! Pwede ko na maging sideline to Pour mo siya dun sa ready, natin, glass with ice. May ganito pa pala siya. Yes. O, diba? Ikaw na bahala kung paano mo I-design. i-design. Mag-dash ka ng cinnamon to add more, Ang favorite ko yes, yung cinnamon. depth of flavor. Ano to? Ganun ba kadami? Condensed milk po. O, ito yung And nagpapadagdag ng tamis. Oo. Ito naman, mais. Yes. Put the spoon here para ayan yung pang-ano nila. Ay, sa bagay, para Ayan. andun pa rin yung Yes, tumikit na perfect. corn. Mais con hielo cocktail by Kauri. Ang sarap. Wala, ang sarap. This one is called San Juan Spritz naman. Since actually, di ba, nasa San Juan ang Kauri. Ay, gusto ko Diba? yung may ganung Oo. kwento. So anyway, magsa-start tayo sa vodka. This one is the achara syrup. Atsara. Oo, Sinong homemade. gumawa niyan? Tayo din sa Kauri. From scratch Yes, din? from Atsara scratch. syrup. Paano naging syrup yung atsara? Halagyan na natin ng ice. Naglagay ako ng chili tincture. Actually, ito... Chili? Yes, Tincture? chili tincture. This one is made out of vodka, tapos binabara natin ng mga sili. So, naglagay ako ng orange slices and basil to add more flavor and aroma In sa fairness, cocktail yung natin. itsura niya parang atsara talaga. Oo, di ba? Yung cocktail na to, may experience siya. So, parang after mo kagatin ng bagnet, Okay. this one naman. Kasi bagay ang bagnet sa atsara, di ba? Let's try. Ang sarap. In fairness sa kanya, nalasahan ko yung atsara, pero hindi na siya yung maasim na atsara. Yeah. Ang galing! Paano nagkaroon? Saka alam mo, bagay talaga yung bagnet kasi ito, medyo maalat-alat naman. Yes. So, nag-combine yung mga flavors. Next time ako na yung makikita nyo dito, babartender. Wow! Of course, kung meron tayong craft cocktails, meron tayong craft beers. And this is headed by Miss Dea. Hello. Alam mo, very interesting. Alam niyo kung paano ko nakilala si Miss Dea? So, nung baby shower ko, naghanap yung asawa ko ng drinks for adult. Kasi syempre, pag baby shower, puro mga, alam nyo na, mga juice, ganyan. So, sabi niya, paano naman kami mga adult, saka mga lalaki, anong mga drinks namin? So, naghanap ako ng mobile bar, ng craft beers. Ayan, nahanap ko si Jade's Temple. Actually, what's different about our craft beer is we are also promoting yung local ingredients. So, very Filipino siya. So, in line talaga siya with Kauri. So, nagmamatch yung flavors ni Jade's Temple sa mga food and cocktails ni Kauri talaga. Sometimes, yung ingredients ng Philippines is parang na-overlook ng other people. When I had this business, I wanted to promote also yung ingredients ng Philippines. So, ayan, very nostalgic yung mga flavors na to for me, but at the same time, it's also promoting our agriculture. Favorite ko tong mango lager kasi lasang-lasa mo rin yung tamis ng mangga na hindi na-overpower din naman yung beer. So, ito yung mango lager. Yung mga pagkain namin kasi, ginawa din siya para bagayan yung mga craft beers namin. So, maganda rin combination yung mango lager natin with tinapa pizza. Sarap. Ito talaga yung mga beers na kaya kong inumin. Refreshing. Ang sarap ng pizza natin. This one is IPA. So, yung IPA. IPA actually is parang, usually mga craft beer is known for their IPA.
parang naging flagship na siya ng mga brewers eh. So ito yung IPA natin. And usually mga savory food, yun yung bagay sa IPA natin. In fairness sa IPA natin, hindi siya yung ganun ka-strong, yung Yes. taste. So very drinkable yung sa atin. And then we focused more on yung pagka-floral ng IPA kesa dun sa pait tsaka sa taas ng alcohol content. Baka naman pwede nyo pong bisitahin at experience ang Kauri Taproom dito lang po sa Wilson, Green Hills. Sana makapunta po kayo at nako, balitaan nyo ko kung ano ang tingin niyo dito sa mga hinanda namin dito sa Kauri Taproom.